ano? Paano i-chop? Oh, yan, oh. Walang right or wrong yan. Ha? Medyo lakihan mo naman. Team Labs, nandito na yung first guest natin. On the way. Hello! Oh. Hi! First arrival. Team Blue! Wala kasi akong pink na damit eh. Pero, Hello! Hello! Ano mo ng hair? Akala ko nagpagupit ka na. hala, haba ng pila. Ganun ba? Oo. Tapos 5 lang ang allowed. Ay, oo. Pati dyan sa parlor. Dito na lang ka magpagupit. Yung ano namin. Kala ko SNS. Wala, dili ang buhok pa doon. Sa'yo mo pa doon. Sagutan na mong buhok. Mo ba? Napilit ka. Okay, Team Labs, nandito na yung second batch mga guests natin. Whoops! Hello! Nandito si Aubrey Miles. Di pasok. Happy birthday! Hello! Rita. Hey, dami niyan. Parang mag-picnic na tayo. Labs. May mga cake. Akala ko si Rika yung gumawa kasi Ricardo. Ay, Ricardo. Sa'yo ba ito, Rika? Ikaw, Rika? Wake me up, I'm getting tired of sleep. Think I've had enough. I've been gone, but haven't done much healing. It's pretty clear to me. Kinda strange how I can take a beat from my better self. It's like no. Nandito na yung yung lechon. Parang ano natin today ka ba? Ano kita ba dito? Team Labs, nandito na yung lechon namin. So hinahanap namin kung saan sila kasi hindi namin alam. Sabi daw, nandito na. Ito siguro yun. Oh, ito na Team Labs. Dito na yung lechon. Dito na. Let's go. Pwede naman hindi na mag-max siguro, no? Ito yung mga bigate natin Team Labs na kakain ng lechon. Kailangan natin ubusin yung lechon. Hello po. Hello, sir. Sir. Oo, at tao. Parang nakita na ba tayo? Oh, sir, dun sa ano. Oo, ako yung kumakanta rin din minsan, pero Sunday ako talaga eh. Pag pumupunta kay Friday, Saturday, hindi ako yung nakanta. Kaya pala. Bihira na. Oo, na-transfer na pa ako dyan. Siya. Birthday ni Family dito ba yan? Oo. Kasi Cebu Lechon yan, kaya hindi salsa. Sa gitna, sa gitna. Salamat kaya. Salamat. Kayo sa lechon. Oo. Sige kuya, salamat. Time doon. Na ito na yung lechon Team Labs. Uy, bawas mo dito. Ito lang yung dala ko. Okay, Team Labs, nandito na yung lechon. At Team Labs, i-unbox namin yung lechon. Uy, nandito na yung apple. Dapat pag Ay,
Gutom na. Gutom na. Gutom man, gutom na. Yay! Parang yung lechon, no? Ang sikat yung lechon, no? Oh, selfie, selfie ng lechon. Tayo na, may Paano siya? Oh, yan, oh. Walang right or wrong yan. Medyo lakihan mo na. Hirap pala. Ay, may split na. Pwede ba i-try? Sampulan ba? Winner! My speech. Speech yung mga katikim. Baka may poison, may poison. Oh, masarap. Sarap. Kakalimutan mo pangalan mo. Ano, Miss Kaya hindi kami naniniwala dahil pakikim nga. Ha? Ulit, round 2. Oh, si baby muna. Si baby. Baby love. Ah, sige. Baby. Sige. Winner! Crispy. Approve, baby loves? Approve. So next. Ikaw na naman. Joey. Nahihiya pa yan. Nahihiya po. Nahihiya? Nahihiya pa siya pero hindi niya na Mag-function si Joey kasi wala mo. Ano? Winner! Table 1, table 2. Yung Team Labs, may dinala pa na Mang Tomas si Kuya Joey. Kuya Joey. Oh, ano reaction mo dyan? Lechon Cebu. Talaga? Approve talaga. Winner! Approve sa mga kasi baka nila. Attack! Kahit ilang rounds, ha? Ready na yung lechon at kakainin na namin. Kaya sabi ko, kain muna bago bayan. Para yung bayaran mo. Okay, Team Labs, nakakain na kami. Tingnan nyo yung lechon. Hindi, yung lechon. Oh? Wow! Wala na yung tiyan ng lechon. Para alive. Alive na ba? Alive na ba sa lechon, ang energy? Okay, so welcome to our gender reveal party. Yay! Are you ready for your votes and your cheer? Yay! So, ang gagawin natin today is we will have a raffle. So, my winner from the winning team. This is for Team Boy and Team Girl. So we need to know, are you Team Girl or are you Team Boy? Team Girl! 1 million pesos! Aubrey is Team Girl. Okay. Yung mga Team Girl dito. Tapos Team Boy. Kasi merong cheer. Boy, si Chan. Our first vote for boy. Chan is Team Boy. Yan. Kita mo sa camera, Chan. Yan. Team Boy, go, go, go. Our Team Boy. At Team Boy din si Rika. Ricardo. Thank you sa cupcake. Sponsor. Ano to, boy? Oh, sa camera, Rick. Baka magkapalit. Girl pa rin. Ano ba? Close up lang. Focus. Team Boy! Wala bang sayaw dyan, Daddy Jan? Pampagana naman. Huwag muna, napakaagang papa naman.
your team. Say, hep. Sa camera me. Oh. Sige. Okay, 1, 2, 3, go. Girl, lalo. Boy! Ang boy naman. Pagkaroon! Boyoyoy. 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 Wait. So, dito ka dyan, pink tsaka blue. Team girl, team. So, sa team girl ka, dito team boy. Ayan. Okay. Diyan lang kasi may iba. Eh, swag mo lang. Ay, sorry. Okay. Sige. Are you ready? Remember, from the winning team, we will draw one winner. One raffle winner. So, ganyan. Are you ready? Dito, dyan. Ready? Count